Kaya pala misfire ito. Huli ko na yung sira. Nahuli ko na ang sira. Ayan o, may nakaharang o. Kaya pala misfire yung 3, 7 at saka ano, 2. Ito. May nakaharang pala sa loob o. Tama-tama talaga, binaklas ko eh. Galing naman. Patay ka ngayon. Galing ng kasa ito. Hindi nadali, ayun no. Pag gumalaw yan, nagsasara na yan. Hindi matrap na niya yung hangin dyan. Ito pang isa oh. Yan oh, nakasara siya. Eh yung iba wala naman eh. Wala naman yung iba maliban dyan sa tatlong ano na yan, butas. Iba talaga pag may tsamba. Mamaya kunin na kita yun no. Yari ka ngayon. Kaya pala Mo di ay nga na problema oh. Sus. Harang-harang man siya diha oh. Misfire nito. Number 3, number 2, number 7. Ayun oh. May design pa sila ng ganun eh, nasisira naman. Ayun oh. Parang oh. So kailangan tanggalin natin yan. Lexus to wek. Lexus. Galing to ng kasa. Pinull out kasi di mo patino. Ngayon subukan nating patinuin to. Titino na talaga to kasi nakita ko na yung sira eh. 2 dust talaga to ngayon. Ayan oh. Yung lahat naman wala eh. Maliban dyan sa 3 na yan. Ay alam ko na yung mga sakit nito. Kung hindi ko to binaklas, di ko makikita sana. Kaya tama lang talaga yung mga hinala ko eh. Yari ka ngayon. Lexus ni Neil. Lexus V8. Lexus V8. Di ano to, yung parang ano niya dati tong ano, parang flapper valve nilagay, kaya lang nasira, hindi na makahigop ng hangin. Kaya kailangan tanggalin. Kala mo di ko makita ah. Ayan oh. Pag humarang yan eh, di na makahinga yung ano. 1 min down. Galing. Galing talaga pag may tsamba.
Diri na nakabutang sa loob. Kana siya oh. Nakaharang sa butas dyan. Misfire kasi nito ano. 3, 2 at saka city. Yung sinasabing misfire, silang tatlo yung mayroon. Yung isa mayroon pa oh, sa loob. So kailangan ko tatanggalin yun. Tsaka ito pang isa oh, nakasara oh. Ayan, nakasara. So di siya makahinga kasi nakasarado eh. So kailangan matanggal ko yan. Pag natanggal ko yan, proud na naman to si ano, yung mudir-mudir dito, sabihin nagawa ko na yung sasakyan galing kasa, hindi nila nagawa. Kung mayabang pa naman yan sila, ano eh, sabihin nila sila yung gumawa eh. Kaya pala misfire ka ngayon, misfire ka pa ngayon. Yun. Ayan oh. Pag humarang ito sa butas, matatrap na niya yung hangin na papasok. So palyado na siya. Yan. Galing oh. Isa na lang. Ito yung tatlong sinasabi eh. Pag nakuha ko tong tatlo na to, tudas na. Ano ba? Sa may silipo ni mo ano oh. Ano wiring niya oh. Oh. Dalawang BBTI oh. Oil control valve dalawa. Kabila oh. Yung pang isa oh. Okay na. Ito lang namang wiring yan oh. Papunta dyan oh. Dyan. Papasok doon sa computer. Ayan computer niya oh. Kung sa may mong kopyaon ano eh.
Uy, shit. Lumipat pa. Kung mahulog kasi patay tayo pare-parehas nito. Ibaba kita. Pag gusto mong ibaba kita Ya Abdul Karim. Balik sa Abdul Karim. Soya mau pakai ini. Sudah ya, orang ayo. Mau pakai ini. Hah? Ayo, ada. Dek, tawil soya. طويل شوية. ما في هذا مرة طويل. طويل ما في يوم الأمر. بالله يا. من فين يجيب طيب؟ أعطيني واحد زي كده بس. من فين؟ في تاني ربع ما في مشكلة. هذا حقك. أعطيني زوجة. Dari ya. One moment. Oh, ito yung fuse box, oh. Ito, oh. Yung wiring ito, malaki ganyan. Punta dito. Yan, ito fuse box. Kalas, yan lang yung wiring niya, no? Dito wala na, ito lang yung maliliit eh. Sa kabila naman may fuse box, isa lang maliit. Nakapunta dyan, no? Sa punta ng fuse box. Bago computer sa likod. Atubangan nga linya. Ito lang eh. Ito lang, oh. Gaddafi? Gaddafi? Ayan, oh. Guys. Believe me. Atubangan. Kalam abgasyo pada Karabakh. Ayun. Ay مشكلة هذا أول شوف الشركة صح؟ الحين أنا أسوي من 100 شركة ولا أنا؟ Yung isang Lexus ginawa ng India, yung kung ano mangyari. Parang malayo sa katotohanan eh. Sinilsil na eh. Tinor ko kanina kasi hindi siya marunong mag-torque eh.
tudas. Tanggal na. Bye bye. Yari ka na mamaya. Ay nako, asimbol ko na to. Update ko na lang kayo mamaya pag natapos na. Bye bye guys.